Sa nakikita ng mga manunood na pagyuko ng sundalong ito sa harapan ni Lin Moyo ay nagtataka ang lahat ng mga manunood kung ano ang nangyayari. Napapaisip na lang sila kung ginagawa ba ng sundalong ito ang pagyuko bilang isang simpleng paggalang sa kanyang kalaban o binabati ba niya ang isang opisyal na mas mataas sa kanya na parang sa militar. Dahil dito ay naiisip nila kung isa rin bang sundalo na kagaya nila si Lin Moyo. Ipinapaliwanag naman ng isa sa kanila ginagawa ito ng sundalo dahil mas mataas ang rango ni Lin Moyo kaysa sa level 32 mage na kaharap niya. Napapansin ng isa sa mga manunood na isa palang tatlong star second lieutenant si Lin Moyo. Nang marinig ito ay mas nagkakaroon pa ng kaguluhan dahil papaano ito nagawa ni Lin Moyo kung nasa level 27 pa lang siya. Hindi ka panipaniwala na isa na siyang second lieutenant kaya naman pala hindi nakapagtataka ang combat power na kaya niyang ipakita na sobrang lakas. Ito pala ay dahil marami na siyang pinatay mga abyss demon na umaabot na sa Tony Tonelada. Sa pagsabog ng mga hiyawan sa mga pagkagulat ng mga manunood ay nagsisimula na ang laban. Inihahanda kaagad ng kalabang mage ang spell nito at sa isang iglap ay napakaraming mga bola ng apoy na ang naiipon sa tabi ng mage na idinidirekta nitong sa kinaroroonan ni Lin Moyo. Mabilis naman ang aksyon na ginawa ni Lin Moyo at sinumbatan kaagad ang pag-atake ito sa pamamagitan ng pagpapalabas ng isang pares ng skeleton warrior at skeleton mage. Bumabangon sila mula sa mga anino at nag-aalab na ang mga mata para lumaban. Unti-unting isinasara ng mga bola ng apoy ang distansya sa pagitan nila at ni Lin Moyo. Ang mga bato na ito na pinapalibutan ng apoy ay sapat na para patumbahin ang isang karaniwang mage pero syempre hindi kaagad papagapi Silent Moyo. Hindi na naghintay pa ang skeleton warrior ni Lin Moyo at sinasalubong ang mga umaapoy na bato bago pa man sila makarating. Gamit ang kanyang malaking espada sa kamay ay dinudurog nito ang mga bola ng apoy na nagkakapira-piraso. Nagpapatuloy sa kanyang pagsira ang skeleton warrior na ito at unti-unting lumalapit sa kung sino man ang nagkas ng fireball spell na yun. Mabilis na pinapasundan ang skeleton warrior ang pag-atake nito. Naalerto ngayon ang mage na kalaban ng skeleton na ito na nasa kanyang harapan ay hindi man lang natitinag at patuloy sa pagsugod nito pasulong. Patuloy nitong hinahampas ang mga piraso ng bato na dapat ay nakalaan para kay Lin Moyo. Hindi na nito maaaring hayaan pa na makalapit ang skeleton na ito sa kanya dahil maaaring mamatay siyang malalamang sa nag-iisang ito. Para depensahan ang kanyang sarili ay gumagamit ngayon ng kanyang skill na Magic Shield ang Kalabang Mage. Kumikinang ngayon ang tungkod ng Mage na ito at pagkatapos ng kaunting paghahanda ay nababalot na ngayon siya ng kanyang barrier na kulay lila. Para tulungan ang kasama nitong Skeleton Warrior ay naglalabas na rin ng mga skill nito ang Skeleton Mage. Habang abala ang kalabang major sa pagdepensa sa Skeleton Warrior ay ginagamit nito SNG skill nito na Thunder Strike. Lumilitaw ngayon ang mga malalakas na kulay asul ng mga kidlat na direktang nahuhulog sa magic shield ng kalaban. Nang tumama ang kidlat na ito sa barrier ay nagsisimulang magpatuloy na kuminang ang magic shield ng nakakabulag na ilaw para lamang sanggain ang pag-atake ng skeleton mage. Pagkatapos ng limang magkakasunod na lightning attacks ay tuluyan na rin na nabasag ang magic shield ng mage. Hindi nito makayanan ng barrier ang sunod-sunod na mga lightning strike mula sa skeleton mage na nag-iisa lamang ngunit nagpapadala ng napakalakas na pinsala sa kanyang kalaban. Pagkabasag pa lang ng kanyang shield ay agad na umaaksyon ang kalabang mage at nakaalis na kaagad sa lugar na yun bago pa man siya matamaan ng kidlat. Nagagawa nitong umatras ng napakabilis nang wala ang pagiging pabayaan at lampa ng iba pang mga ordinaryong mage na profesional. Parehong maingat at mabilis nitong iniiwasan ang mga pag-atake na parabang may hangin sa ilalim ng paa niya at napaka-flexible. Ngayon na nakita ng skeleton warrior na wala na ang magic shield nito ay hindi na nagsasayang pa ang kampa na ito ni Linmoyo para kunin ang pagkakataon at umatake na. Nang gigigil ang mga mata nito at may natatanggap ng pinsala mula kanina makikita sa mga basag sa bungo nito. Para pigilan ng skeleton warrior na ito na papalapit sa kanya ay hinihintay ng kalabang mage ang tamang pagkakataon. Nang makalapit na sa tamang distansya ang skeleton warrior ay kaagad nitong ginamit ang resisting firing na kagaya lamang ng ginagawa ng Ring of Holy Light ni Su Sheng. Nababalot ngayon ng isang pabilog na magic ang mage at mabilis na umaalis mula sa kanyang kinatatayuan papunta sa kanyang kalaban. Epektibo nitong napapalayo at puwersa ang napapaatras ang skeleton warrior ni Lin Moyo. Habang ginagamit ng kalaban ang skill nito na Ring of Fire Resistance ay kaagad na nagpapasya ang skeleton mage na gamitin muli ang kidlat nito. Tumatama ngayon ang kidlat ang Skeleton Mage muli sa Magic Barrier na mabilis na naitalaga ng Kalabang Mage. Napakagaling ng timing na ginawa ng sundalong ito dahil kung hindi niya nagawang may talaga ang shield na iyon sa tamang oras ay maaaring mapulbos na nga siya mula sa lakas ng kidlat. Naiinis na tinitignan ng Kalabang Mage ang shield nito na babasag lamang kaagad mula sa kidlat ng Skeleton Mage nag na lang ito ng paraan kung papaano umatake dahil hindi naman siya binibigyan ng kahit anumang pagkakataon na makagawa ng atake na papunta kay Lin Moyo. Napakalaki ng pressure na ibinibigay sa kanya ng Skeleton Warrior at Skeleton Mage na hindi tumitigil sa pag-atake sa kanya. Kahit na ginagamit niya ang kanyang Magic Shield at Ring of Fire Resistance sa hindi ito sapat para maitaboy ng tuluyan ang dalawang kalaban nito na Skeleton. Magaling siya sa kanyang timing at isinasakto talaga ang cooldown ng kanyang mga skill at kapag nagamit na ang isa ay sinisigurado ng Kalabang Mage na ito na wala na ang cooldown ng skill na ginamit niya kapag nawala na ang epekto ng kasalukuyang skill. Kahit na ganun paman ay wala talaga siyang magawa at napakalaki ng inilalapat sa kanya. Alam na ng kalabang mage na wala na siyang skill para atakihin Silent Moyo at ang espasyo na natitira para sa kanya ay unti-unting pinapaliit ng mga sakalabang skeleton. Nang makita ni Lin Moyo ang ginagawa nitong pagpapalit-palit ng mga skill ay hindi na lang siya makapigil sa sarili na purihin ito kagaya ng inaasahan sa isang profesional na isa ring sundalo ay nagagawa nitong ibalanse at hintayin ng maayos ang cooldown time ng kanyang magic shield at nakakaya nito na gamit muli ang skill niya pagkatapos ng itinakda nitong oras. Maliban pa rito ay kung ibang tao na ang humaharap kay Lin Moyo ay siguradong natalo na ito dahil wala sila ng napakagaling na timing skill management na ginagawa ng kanyang kalaban ngayon. Panigurado na matatambakan sila ng kanyang mga skeleton at magagapi na rin. Para tapusin na ang laban na ito ay nagpapalabas pa ng karagdagang skeleton warrior Silent Moyo para atakihin ang kalabang mage. Mabilis na lumalabas ang dalawang ito at sumusugod na kaagad papunta sa kalaban. Naalerto naman ang kalaban nila Inman nang makita ang dalawa pang skeleton warrior na pasugad sa kanya. Sa nag-iisa pa lamang na skeleton warrior ay hihirapan na siya na ibalanse ang kanyang mga skill at dumpensa pamula sa mga kidlat na nanggagaling sa skeleton mage. Pinagpapawisan ito ng kaunti at nag-iisip kung ano nga ba ang kailangan niyang gawin. Ang desperadong sitwasyon na ito ay nagtutulak sa sundalo na gamitin ang kanyang itinatagong skill. Nababalot ng mga gintong sinulid ng enerhiya ang palibot ng kamay ng sundalong kalaban. Ang enerhiyang ito ay napupunta sa limang magkakaibang direksyon at gamit ang tungkod ng mage ay ginagamit nito ang kanyang magic shield para protektahan ang sarili. Ang limang posisyong ito ay dahil sa pagmabilis na pagtapak ng kalabang mage bago ito pumunta sa posisyon nito. Ang mga bakas na iniwan niya ay bumubuo ng isang pattern na gumagawa ng isang bituin na may limang sulok. Habang nakikita ang ginagawa ng kalabang mage at ang binubuo nitong pentagram ay walang kamalay malay si Lin Moyo kung ano ito. Hindi pa niya nakita ang ganoong klaseng skills sa buong buhay niya. Hindi naman siya naiiba dahil halos lahat ng mga propesyonal ay hindi pa alam kung ano ang skill na yon. Agad na nakikilala ng ilan sa mga manunood na ang ginagamit ng kalabang mage ngayon ay isang battlefield skill. Hindi sila makapaniwala na nagagawa ng kalabang mage na ito na kagamit ng isang battlefield skill. Ang karamihan naman ng mga manunood ay nagtataka kung ano ang skill na ito. Pinapaliwanag na ang mga battlefield skill ay maaaring lamang gamitin ng mga sundalo at maaaring itong gamitin kasama ng mga battlefield equipment. Dagdag pa ng mga battlefield skill ay napakahirap na sanayin at ma'am Aster kaya naman hindi lahat ng mga sundalo ay nakakaya at nagagawa itong gamitin ng tama. Ang mga profesional na may magkakaibang level at magkakaibang profession ay magkakaroon ng magkakaibang battlefield skill. Napakaraming klase ng battlefield skill na maaaring makita sa loob ng mga labanan. Ang iba pa sa mga battlefield skill na maaaring gamitin ay nangangailangan ng napakaraming tao at napakaraming propesyon para lamang gumana ng maayos. Ang nanunood na ito na ipinapaliwanag ay hindi man lang inaasahan na magagawa ng level 32 na mage na ito na matutunan ng isang battlefield skill. Sa kanyang kaunting paghahanda ay ginagamit na ngayon ng sundalong mage na ito ang kanyang skill na Fiery Cage. Itinatama niya ang kanyang tungkod sa sahig at lumalabas ang isang naglalagablab na dagat-dag-atang apoy na nilalamon ang buong stage. Sa paggamit ng kalabang mage na ito ay nababalot ang parehong skeleton warrior sa dagat-dagatan ng apoy na ito kung saan hindi man lang sila makagalaw at pinipigilan na makatakas mula sa pagkakalutang mula sa mga apoy. Mabangis na naglalagablab ang mga apoy na ito at uloy na sinusunog ang mga skeleton warrior na nanduroon. Ang dalawang skeleton warrior ay nagiging mga inihaw at tuloy-tuloy na nilalamon ng dagat-dagatan ng apoy. Walang kahit anong magawa ang dalawang skeleton warrior na ito at tinatanggap lamang ang lahat ng mga pag-atake. Nawawala ang alab sa kanilang mata. Silent Moyo naman na pinapanood ang kanyang mga skeleton warrior na sinusunog lamang ay hindi alintana ang ginagawa sa kanya ang mga skeleton at sa halip ay ngumingiti pa sa kanyang nakikita. Hindi niya inaasahan na ang kalabang mage na ito ay may itinatago pang atake na isang skill na nagdudulot ng malaking damage at may malawakang control effect na pinipigilan ang kanyang mga skeleton na gumalaw. Pinupuri ni Lin Moyu ang skill na ito ng kalabang mage dahil hindi ito isang kaalaman na simple lamang at maaaring aralin sa mga paaralan. Kung hindi papasok ang isang profesional sa loob ng battlefield ay hindi hindi nila ito matututunan. Napakalakas ng epekto nito at kayang-kaya pa na kontrolin ng dalawang skeleton warrior niya at kahit nakatamtaman lamang ang pinsala na idinudulot nito ay napakalakas na nito kung ipapares pa sa control effect nito. Iniisip ni Lin Mouyu ang nagaano man ka makapangyarihan nito ay wala pa rin itong kwenta kung kaharap niya si Lin Mouyu. Kahit na ikulong pa niya ang dalawang skeleton warrior niya ito ay marami pa siyang itinatago at naruroon pa rin ang kanyang skeleton mage. Para sumbatan ng ginagawa ng kalaban ni Lin Moyo na mage ay inilalabas na niya ang kanyang mga karagdagang skeleton warrior at skeleton mage. Sinasabihan niya ang kanyang kalabang mage na gusto niyang makita kung ano ang kanyang limitasyon. Kanina nais nitong subukan kung makakaya ba ng kanyang kalaban na kontrolin ng napakaraming skeleton warrior na dinala niya ngayon. Nang makita ng kalabang mage na ngayon ay hinihingal na at pinagpapawisan sa paggamit pa lang ng skill para kontrolin ang dadalawang skeleton warrior ay natatakot na sa kanyang nakikita. Alam niya na napakaliit ng pag-asa na manalo pa ito laban sa napakaraming skeleton na nasa harapan niya. Tila ba nakikita na nito ang kamatayan niya pero na ganito pa man ay tinatanggap na lang niya ang kanyang pagkatalo at mumingiti sa huling pagkakataon. Habang hinihingal pa rin ay sinasabihan niya si Lin Moyo, talagang hindi niya binibigyan ng kahit anumang pag-asa ang sinumang makalaban niya. Dagdag pa niya na wala talaga siyang pag-asa sa una pa lang dahil ang kalaban niya ay ang kanyang second lieutenant. Ipinagpapatuloy na ngayon ng mga skeleton mage ni Lin Moyo ang pagpapakawala nito nang hindi tumitigil na kidlat. Pinapasundan pa ito ng mga skeleton warrior ni Lin Moyo na papalapit na ngayon. Sa pagdating ng mga kidlat ng Skeleton Mage ay binabasag nito ang magic shield ng Kalabang Mage at lumulusot na. Nakita ni Lin Moyo na ang battlefield equipment suot ng kalaban niya ay kuminang ng kaunti na binabawasan ang pinsalang matatanggap ng gumagamit pero nakuryente pa rin ito sa kaloob-looban niya at nagulo ang paggamit nito ng skill. Hindi na nakapagtuloy na gumamit ng kanyang Ring of Fire Resistance at Magic Shield ang Kalabang Mage kaya naman napalibutan na lang siya ng mga kidlat mula sa Skeleton Mage at ng mga Skeleton Warrior na papalapit na. Hindi na niya kayang depensahan ang mga ito dahil nasa level 32 pa lang siya ay wala siyang magagawa sa mga Skeleton ni Linmoyo at nababasag na lang ang kanyang huling Magic Shield. Sa tulong ng panapos ng mga pag-atake ng mga skeleton warrior ay nilang hinahampas ang kalabang mage na pinapalipad ito palabas ng stage. Idinedeklara na ngayon ng taga-anunsyo kung sino ang nanalo at ito ay si Lin Moyo. Nagbabagsakan ang mga gintong confetti para ipagdiwang ang isa pang pagkapanalo ng challenger na profesional sa first round. Pati ang mga manunood ay naghihiawan sa pagkapanalong ito ni Lin Moyo nagko ang mga manunood at sinasabi na kagaya nga ng kanilang inaasahan ay madaling nakalampas si Lin Moyo sa unang round. Inaamin nila na napakalakas ng sundalong mage na kalaban ni Lin Moyo pero natalo pa rin ito kay Lin Moyo at hindi nakagawa ng kahit anong aksyon. Parang nagdala lang siya ng mga skeleton warrior at skeleton mage para makipaglaban para sa kanya. Hindi na niya kinailangan pa na gumawa ng aksyon at ganito pa man ay nagpatuloy lang na pinalibutan ang kanyang mga skeleton ang sundalong mage kung saan kahit na ginamit pa nito ang isang napakalakas na battlefield skill na hindi pa nakikita ng karamihan para kontrolin ng skeleton warrior ay natalo pa rin siya ng mga skeleton warrior Mukhang ito nga ang pagkakaiba ng talento at lakas sa mata ng lahat ng mga manunood ay napakalakas ng mga skeleton ni Lin Moyo na dinadaig pa ng sobra-sobra ang mga professional na nasa parehong level nila. At sa ipinakita pa nila ngayon ay dinadaig pa nito ang mga professional na pareho nila ng trabaho. Mukhang pati ang mga profesional na mas mataas pa kay Lin Moyo ng limang level ay walang kaya sa kanyang mga skeleton warrior. Nagpatuloy pa sa kanilang pag-uusap ang mga manunood at sinasabi na mas madali pa na nananalo si kung ikukumpara kay Su Sheng na nahirapan sa first round. Nararamdaman nila na mukhang magagawa pa ni Lin Moyo na makapasa sa ikalawang round ng challenge match. Naririnig naman lahat ito ni Su Sheng at naiinis na lang ng kaunti dito pero alam niya sa kanyang sarili na talo na naman siya kay Lin Moyo. Sa pagkatalo niya kay Lin Moyu ang lahat ng aspeto ay mas lumalaki pa ang pagitan sa kanilang dalawa. Silent Moyu naman ngayon ay tinatanong ng tagapangasiwa ng laban kung gugustuhin pa niyang ipagpatuloy ang challenge match. Ipinapakita nila sa kanyang harapan ang isang prize ong miri Flash Skill Scroll na gantimpala niya sa pagkapanalo sa unang round. Ipinapaalam naman ni Lin Moyo ang kanyang kagustuhan na ipagpatuloy pa ang kanyang challenge match. Sa pangalawang round ng laban ay kinakaharap ngayon ni Lin Moyo ng isang level 37 na Sword and Shield Knight. Napakalakas ng stature ng kalabang ito ni Lin Moyo at mahahalata napakarami nitong karanasan sa pakikipaglaban na mapapansin sa masama nitong paningin. Iniisip ngayon ng Defender na Sword and Shield Knight na ang pinakamagandang paraan para talunin ang mga summoner ay ang talunin mismo ang nagpapatawag sa mga summon. Kapag nagawa niyang gapiin kaagad si Lin Moyo ay hindi na magiging problema para sa kanya ang mga malalakas nito ang skeleton. Ang mga skeleton warrior at skeleton mage na ipinakita ni Lin Moyo sa unang laban pa lang ay hindi niya alintana at wala siyang pakialam dito dahil alam niya na kaya niyang burahin ang dalawang ito mula sa mundo. Inaanunsyo na ang pagsisimula ng second round at pagkasabi pa lang nito ay galit na sumigaw ang Sword and Shield Knight at inilunsad ang kanyang mga skill papunta kaagad kay Lin Moyo. Sa kanyang skill na charge ay itinataas niya ang kanyang shield at inihahanda para hampasin ang kanyang magiging kalaban. Alam niya sa kanyang sarili na bilang isang melee class na professional ay kailangan niyang lapitan kaagad ang kanyang kalaban. Para aksyunan kaagad ang papalapit na kalaban ay lumalabas ang skeleton warrior ni Lin Moyo at inihahanda ang espada nito para salubungin ang kalabang sword and shield knight. Nagkakabanggaan ngayon ang espada ng Skeleton Warrior at ng panangga ng Sword and Shield Knight. Ang pagkakasalubong ng dalawang ito ay nagiging sanhi ng isang malakas na tunog at pinapaatras ang isa't isa. Napapakamento na lang ang defender na ito na napakalakas ng puwersa mula sa ataking iyon at nabibigla na lang sa sobrang lakas nito. Naiintindihan niya ngayon na mukhang hindi magiging madali ang paglapit kay Lin Moyu para sugpuin kaagad siya. Nalalaman kaagad ng Sword and Shield Knight na ang atribute ng kanyang kinakaharap na Skeleton Warrior ay mas mataas pa kaysa sa kanya. Alam na ng sundalong ito na hindi dapat siya maging pabaya sa kanyang pakikipaglaban sa Skeleton Warrior. Kahit na mas mahihirapan pa siya sa paglapit kay Lin Moyo ay alam niya na ito lang ang paraan para manalo siya pero hindi naman magpapapigil ang mga skeleton warrior at skeleton mage na patuloy sa pagprotekta kay Lin Moyo. Sinisiguro nila na hindi magiging madali para sa defender na makalapit. Nagpasya na lang ang sword and shield knight na gamitin ang skill na ito at banggain gamit ang kanyang shield ang skeleton warrior na kaharap niya. Ipinagpatuloy ng Sword and Shield Knight na gamitin ang kanyang skill na charge na binabalot siya ng makapal na aura at pinapatalsik ang parehong Skeleton Warrior na umaatake sa kanya. Patuloy ito sa kanyang plano na pumunta kay Lin Moyo ng diretsyo na. Napapagtanto nito na ngayon na wala na ang mga Skeleton Warrior na nakaharang ay ito na ang kanyang pagkakataon para atakihin Silent Moyo. Sa kanyang mga napapanood ay naiintindihan kaagad ni Lin Moyo kung ano ang pinaplano ng lalaking ito. Sinasabihan niya siya na walang kwenta ang anumang kanyang gagawin. Nakikita ng kalabang Sword and Shield Knight ang munting ngiti ni Lin Moyo at nararamdaman ang paparating na panganib na akibat ng ngiting ito. Nararamdaman niya sa kanyang buong katawan ang takot. Bigla na lang na nawala ang mga skeleton warrior ni Lin Moyo dahil pinabalik niya ito sa kanyang saimen ng space. Nabigla na lang sa nangyari ang kalaban ni Lin Moyo at naiintindihan ngayon na may kakayahan si Lin Moyo na ipatawag pabalik ang kanyang mga skeleton warrior. Matapos na ipatawag ni Lin Moyo ang kanyang mga skeleton warrior na kinakalaban ng defender ay pinapalabas niya muli ang mas marami pang skeleton warrior. Sa ginawang ito ni Lin Moyo ay naiintindihan ninyo ang lahat at nakakaramdam ng kaunting takot sa kanyang puso dahil alam niya na siya ay nalinlang. Kung gugustuhin naman na makalampas mga Skeleton Warrior nang nasa harapan niya ay kailangan niyang maghanap ng paraan pero syempre hinding hindi siya bibigyan nila ay manang kahit anumang pagkakataon.